Hello! Welcome sa Be The Best TV. Ano ba yung isa sa mga ituturing natin na pinaka-importanting dapat pinag-iipunan ng isang tao sa kanyang buhay? Dapat yung ipon na simulan na, hindi bukas, hindi next year, kundi sa ngayon. So, I'm talking about emergency fund. At sa video na to, i-discuss natin kung ano nga ba ang emergency fund, what's the purpose, samples ng emergency, ano yung mga ituturing natin emergency at ano yung mga hindi natin ituturing na emergency, magkano ba dapat ang emergency fund, saan mo dapat itatabi, paano mo ito iipunin, at yun nga, bakit ito napakahalaga. So, magsimula tayo sa definition. Ano ba ang definition ng isang emergency fund? Emergency fund, according to investor.vanguard.com, is a stash of money set aside to cover the financial surprises life throws your way. According to investopedia.com, an emergency fund is a source of ready cash in case of an unplanned expense, illness, or loss of job. So, sa madaling salita, hihimayin natin yan para mas maging simple ang paliwanag. So, emergency fund, basically, itinabi mong pera, nakaset aside, na hindi laan para sa kung ano-ano lang, may specific purpose siya, may specific goal, at yun nga ay ang mga hindi inaasahang pangyayari sa buhay kung saan mangangailangan ng tao ng panggastos. Ito yung mga pondo for just-in-case moments, mga unexpected. Pero hindi lahat ng just in case o mga unexpected moments sa buhay na kailangan ng pera ay may tuturing nating emergency in the sense of emergency funds. So, ano yung mga halimbawa ng pwede lang nating paggamitan nitong emergency fund na to? Unang-unang emergency, loss of job o pagkawala o pagkatanggal sa trabaho. That is an emergency. At kapag nawala ka sa trabaho o natanggal ka sa trabaho, ibig sabihin, lalo na kung iisa lang ang source of income mo. Kapag nawalan ka ng trabaho, mawawalan ka ng income, pero ang expenses mo tuloy-tuloy. At yung mga expenses na yun, pwede mong gastusin for now yung naipon mong emergency fund because unexpected ang pagkawala ng trabaho mo. Next is medical or dental expenses, mga gastos pang medical kung bigla ang magkasakit. Pandagdag to sa benefits na meron ka kung meron kang mga health card or health benefits na dapat supposedly meron ng isang tao. Another is unexpected essential travel o hindi inaasahang paglalakbay na kailangan talaga. So it should be essential. Hindi siya pwedeng trip mo lang. Halimbawa, there's a loved one or a relative that's very close to you. Tapos, nandun siya sa probinsya and then ikaw nasa city ka. Kailangan mo mag-travel doon. Unexpected yon, pwede kang kumuha sa emergency fund mo. Another emergency is unexpected home repair o mga hindi inaasahang pagkasira ng mga mahalagang gamit sa bahay. Halimbawa, bumagyo at natanggalan kayo ng bubong. Napaka-importante ng bubong, essential yon. Emergency ito. So, pwede mong paggastusan. No, pwede kang kumuha sa emergency fund mo and other essential and unexpected expenses na. So, ano naman yung mga halimbawa ng hindi emergency? Ibig sabihin, pwede siyang unexpected expenses pero hindi mo siya dapat kukuhanin sa emergency fund mo. Mga halimbawa, mga regalong ibibigay mo sa iba o sa sarili mo. Pwede mo sigurong kunin na lang yun sa budget mo for the month. Kumbaga mag-adjust ka na lang pero preferably wag mo siyang kunin sa emergency fund. Mga travels for leisure purposes, halimbawa nagka-seat sale tas unexpected na sobrang mura. Pero syempre marami ka pa rin gagastusin sa accommodation and other stuff for travel. Hindi siya emergency. At hindi mo siya dapat kinukuha sa emergency fund mo. Pagbili ng mga bagong gadgets kahit meron ka pa naman. Halimbawa, merong bagong cellphone unit na unexpected, biglang nag-release. Gustong gusto mo, hindi mo siya dapat kukunin sa emergency fund mo. Hindi siya emergency. So, you should be very careful kung ano yung mga ibabawas mo dito sa pondo na to. Bakit? Kasi nga napaka-importante niya. Ano yung purpose of having emergency fund? Number one,
para hindi mo na kailangang mangutang o mabaon sa utang kung sakaling may dumating na emergency sa buhay mo. Karaniwan ganyan kapag may nangyaring hindi maganda tapos hindi ka handa, mapapautang ka talaga. Which is not every debt naman is bad. May mga utang na maayos naman tulad ng utang na uutangin mo tapos magnenegosyo ka, palalaguin mo yung pera. Pero so para hindi mo na kailangang lumapit kung kani-kanino kasi ikaw, handa ka na. Tapos para iwas ka rin sa mga maling desisyon dulot ng kagipitan sa pera. Katulad nga nung pangutang kasi pag nagipit ka doon sa mga matataas na interest rates ng utang, talo ka sa huli. Diba? Kahit sabihin natin natapalan nila yung problema mo ng mabilisan, medyo mabigat yun sa mga susunod na buwan para sa'yo. So para iwas ka sa mga bad financial decisions, dapat handa ka. And another thing is iwas stress sa panahon ng emergency. Ang emergency kasi, it's possible to happen, you just don't know when. And another purpose is para handa ka. In general, para handa ka. Magkano ba dapat ang emergency fund? So, hindi siya pwedeng this certain amount of money lang. Ibasehan siya. So, sabi ng mga financial experts, almost all of them, agree na ang emergency fund mo ay dapat worth 3 to 6 months of your expenses. Okay, so, halimbawa, you're 25 years old, young professional, tumutulong sa pamilya pero hindi naman obligado. Kumbaga may trabaho naman yung parents. Halimbawa, meron kang buwan ng expenses, matipid ka na 15K. Kasama na doon yung mga essentials mo, pagkain, pangbigay sa bahay, sa mga bills mo. If you prefer to have 3 months worth of emergency fund, dapat meron kang 45,000 set aside. If 6 months, 90,000 set aside. Para lang siya sa emergency. Another example, kung meron kang toddler at asawa, starting family, at ikaw lang nagtatrabaho, sabihin na natin 30,000 ang expenses in a month for the whole family kasi nga ikaw yung breadwinner. In 3 months, dapat meron siyang 90K worth of emergency fund kasi yun yung worth of expenses in 3 months. Kapag halimbawa nawalan siya ng trabaho, emergency, at least covered yung 3 months. Hindi sila magigipit habang naghahanap siya ng kasunod na trabaho. Kung 6 months naman, ang preferred niya, that's 180,000 pesos set aside for emergency. So, ikaw mismo, paano mo mako-compute ang emergency fund na dapat mong ipunin? Sisimulan mo yan sa paglista ng expenses mo sa isang buwan. Kahit wag mo munang i-adjust sa unang computation yung wag mo munang bawasan, ilagay mo lang what's really happening, kung ano ba talaga yung nagiging expenses mo sa isang buwan. Then, total mo, multiply mo in 3 and in 6. Mamaya natin siya aayusin. So, set aside mo rin yan. Discuss muna natin kung saan dapat itabi ang emergency fund. Ang emergency fund, hindi siya kung saan-saan lang dapat nilalagay. Since ang emergency fund ay stricto na dapat for emergency purposes lang. So may tama at ilang lugar na recommended na dun ilagay ang emergency fund. Since for emergency purposes siya, dapat ang paglalagyan mo ay accessible. Yung madali mo makukuha yung pera. Kasi emergency, urgent. It should be accessible. Readily available in the form of cash and yung walang hassle na paglalagyan mo. Ibig sabihin, kung may emergency fund ka, wag mong ilagay sa mga long-term investments like mutual funds or stocks na very risky. Wag mong ipanguhulog sa lupa or property. Wag mong ipapautang kasi yung pera mo, kapag nilagay mo sa mga ganon, hindi siya accessible, hindi mo siya makukuha agad. And may hassle siya kung sakaling kukunin mo agad. So, saan dapat siya?
merong different instruments or merong different venues where you can put your emergency fund. First, of course, you can have it in your home. You can have it as cash on hand. Ang ibig sabihin ng cash on hand, kapag kailangan mo, makukuha mo agad kasi nasa iyo. So just keep it in a safe and accessible place for you. Pwede mo siya makuha anytime na magkaroon ng emergency. Another place, another venue, another instrument is ATM savings account sa bangko. Cash in bank. Bakit ATM? Kasi paano kung Saturday night nagkaroon ng emergency, medical emergency, kailangan mo ng pera. Kapag passbook yan nakalagay, walang bangko ng Saturday night or Sunday, saan mo kukunin ang pondo mo? Saan mo kukunin yung pera? We all know maliit lang interest rates ng mga bangko, but preferably, choose the bank with the highest interest rates. And doon ka mag-open ng savings account. Another thing, ito hindi masyadong popular, but time deposit. This is an investment. May risk, but the risk here is very low compared to stocks. Kasi sa time deposit, magtatabi ka ng pera, sa bangko pa din, pero mas mataas ang interest rates compared sa normal savings account. Ang siste dito, hawak pa rin ng bangko ang pera mo, but for a certain period of time, na ikaw naman ang mamimili kung ilang buwan. Very flexible. So, kabaliwanag natin na mas madali. Sa ATM, nasa bangko yung pera mo, pero pwede mo siyang makuha anytime. Sa time deposit, hawak ng bangko yung pera mo, pero hindi mo siya pwedeng kunin kapag nandun pa siya sa loob ng period that you agreed with the bank. Like for example, holding period ng time deposit na account mo sa bangko is 6 months. So in 6 months, yun lang siya. Hindi mo siya pwedeng kunin. But still, it's a short period of time. And kung wala namang emergency dun sa within 6 months na yun, you can roll over to another period so you can earn more from that time deposit account. So if you want to know more about time deposits, ang bangko pwede, magkano yung mga interest rates, magkano yung pwede mong kitain, we can discuss that in another video. Just comment down below if you are interested. The next is money market funds. So compared to stocks and mutual funds, this is still low risk, short-term maturity, at madali nyo pa rin itong makukuha. Pero, ang problema sa money market funds, medyo matataas ang fees nito. I mentioned na pwedeng paglagyan ng emergency fund, hindi kailangan 100% nasa isang lugar lang. Hindi kailangan 100% cash on hand lang. Pwedeng ang gawin mo, para hindi natutulog ang pera sa bahay, meron kayong percentage kung ilan lang ang nasa bahay for emergency fund, kung ilan ang ilalagay mo sa ibang instruments. Like for example, you can have it 50% cash on hand, 50% in ATM savings account, or 30% cash on hand, 30% cash in bank, 40% time deposit. Pwedeng ganon. Para hindi pa rin, kumbaga buhay pa rin yung pera mo. Kahit nakatenga lang siya, nakaset aside lang siya, may possibility pa rin siya na kumita sa bangko or sa time deposit accounts. So, pwede mo i-allocate yan. Paano iipunin? Medyo malaking amount ang emergency fund kung tutuusin mo kasi it's worth 3 months or to 6 months of your expenses. Kanina nga yung example natin is mayroon pang umabot ng 180,000 for a family of 3. So, medyo malaki siya. Pero, balikan natin na yung inilista mong expenses kanina. Meron siguro mga expenses na in total na halos nagulat ka katumbas na ng monthly income mo o baka sobra pa. So, paano ka mag-iipon? Wala na, sobra na yung expenses mo. Wala na natira sa income mo. So, pwede mo i-consider yung spending diet na tinatawag. Sa paggastos kasi, may diet din, hindi lang sa pagkain. So ngayon, ilista mo ulit yung monthly expenses mo, katulad ng kanina, pero this time, hatiin mo sa dalawa. Unahin mong ilista yung needs.
na kailangan talagang pagkagastusan buwan-buwan. Kung nagre-renta ka ng apartment at nasa probinsya ang bahay mo, nasa syudad ang trabaho mo, kasama sa needs ang masisilungan, shelter. So, dapat kasama sa listahan mo ang renta. Doon sa needs, tingnan mo kung may pwede ka pang ibawas doon. Halimbawa, dalawang internet subscriptions mo. Baka pwede mo nang alisin yung isa na babagal-bagal naman. Reduction of costs tayo. So ngayon, may mga bagay na wants na tinatawag na kasama pa rin sa una mong nilistang expenses. Pwede mo pa rin naman tong paglaanan. But set a maximum amount per month na pwede mo lang gamitin sa mga wants mo na to. Sounds brutal for some, pero importante kasi may goal ka. So, you have to decide. You have to commit to that goal. You have to sacrifice. So, kung wala na talaga mapiga sa spending diet, highly suggested to look for additional streams of income o dagdag kita. Diba? Para makapag-ipon ka pa rin. So, you really need to do something. Change something. But it all starts with your mind. So, bakit ito ang dapat unahin pag-investan or ipunin? Kung kinukonsidera mo na mag-ipon na, sana unahin mo tong pondo na to. Unahin mo ang emergency fund. O kung kaya, isabay mo sa ibang investment na pinag-iipunan mo. Okay lang yun, sabay-sabay. Pero kung hindi kaya, unahin mo to. Bakit? Kasi pag may dumating na emergency, tapos hindi ka handa, mas mahihirapan ka kahit may iba pa ka pang investment. Kung wala kang readily available at accessible na emergency fund, wala kang pagkukunan agad-agad. Magkakaroon ka ng mga hindi tamang financial decisions. Baka magipit ka pa. So, kumbaga, ito yung paborito mong kaibigan eh. Marami kang kaibigan tulad ni mutual fund, stocks, life insurance, real estate. Pero sa panahon ng problema na agad-agad, may isa kang unang nilalapitan. At in the sense of personal finance, si emergency fund yun. Maraming salamat sa panonood sa Be The Best TV. Click mo din ang subscribe button at kung gusto mong isa ka sa una makaalam kung may mga bagong upload, ipindutin ang notification bell. Abangan ang mga susunod pa nating videos. At huwag rin mayang i-like at i-share ang Payaman video na ito para sabay-sabay tayong yumamayan.